common na questions. Why are you interested in this position? So, bakit nga ba tinatanong to ng clients? Siyempre, interviewers ask this to try to get answers to the following. Kung naintindihan daw ba natin yung position na ina-apply natin, and enthusiastic ba tayo sa pag-apply? Yung goals ba natin and experience align with the role? And kung makakapag-contribute tayo positively to the company. So, para sagutin to, first, dapat mag-demonstrate tayo ng professionalism and preparedness by researching the position. Check all the responsibility, job scope, para make sure mo na kaya mo bang gawin yung bawat responsibilities na listed, and meron ba tayong time or may capacity ba tayo para i-perform lahat yun? And demonstrate a specific interest in the position by researching the company. So, yun nga, katulad ng sinabi ko kanina, i-check lang natin yung websites. Mas okay din na, lalo na kung mag-apply ka as a social media manager, dapat check mo yung mga social media pages nila. And kung may makita ka, dapat talaga may makita ka na something they can improve on, yun yung i-mention mo during the interview. So, we can also structure our answer. So, katulad nito, how is this position going to help you advance in your career and what is unique about this job? Katulad kaya sabi ko, mas okay din na magtanong tayo, hindi lang basta na pag tinanong tayo, any questions, pag tinanong tayo ni client na gano'n, dapat meron din tayong sasabihin na question para maisip niya na nakikinig talaga tayo and meron talaga tayong extreme interest dun sa role na ina-apply natin. Kasi this is a great way to stand out among other pool of applicants and make the interview conversational. Ako, pagka tinanong ako ni client at the end of the interview, ang lagi kong sinasabi ay, what are your expectations for this role or for a newly hired, kunwari, social media manager or virtual assistant? So, kayo din, pwede nyo rin gamitin yun as an answer dun sa tanong ni client na, do you have any questions? So, ito naman yung sample answer natin dito. Sino pwede magbasa? Ikaw nga, Jeff, please. Yes. Can you see it? Basahin ba? Sige. So, I've enjoyed the past 15 years with my current employer, but I'm ready to take on a role that requires more leadership. While I manage 5 teams consisting of 10 employees each, I noticed that the job would require me to manage 5 teams of 20 employees, a challenge I am excited to take on. Would you tell me more about the various types of teams you need someone to put together? So, yun, di ba, meron siyang iniwan na question at the end. So, si Maya. yung interview at para mas maging effective na interviewee, dapat meron tayong question at the end. So, I'm sorry, meron akong naririnig. Can you mute your mic, please? Paki-mute po yung mic. Okay. So, let's proceed sa question number 3. Minsan tinatanong din itong, why did you leave your job? Or bakit ka magre-resign din sa current job mo? So, ito yung sample answer. Ako na yung magbabasa. I managed to survive 2 rounds of corporate downsizing, but the 3rd round was a 20% reduction in the workforce, which included me. So, pwede natin gamitin itong answer na to pagka, halimbawa ngayong pandemic na lay-off tayo ng company, ito yung professional way of saying it. Ito rin yung isa sa mga popular, why should we hire you? Ang next question natin ay, why client ng ganito? Ito yung sasagot natin.
You should hire me for my passion and proven abilities in organization for office efficiency. I pride myself on my time management, coordination, and interpersonal skills. In my previous role as an admin assistant, I came up with a plan to reorganize the office supply closet by category. We placed fewer orders and saved 30% on office supplies year over year. I'm excited to bring my skills to this role. So, pagka VA, pwede rin nagamitin tong answer na to. Kasi pang-admin assistant yung answer na to. Pero pagka ano na lang, pagka apply kayo na general, pwede adjust nyo na lang yung question nyo, ay yung answer nyo accordingly. Ito yung isa sa pinakamahirap sagutin. What's your expected salary? Kasi maski ako hanggang ngayon talagang na mablangko pa rin ako pag tinanong ako ng ganito. Kasi syempre hindi naman lahat ng client ay same ang kanilang budget. Merong mataas, meron yung ayaw lang talaga itaas, meron din naman yung susundin talaga yung expected salary mo. So, yun, medyo ano din tayo, testing the waters, ika nga. Pero if ever na hindi mo talaga alam kung anong sasabihin mo, meron tayong strategy diyan para push natin si client na sabihin ko ano yung budget niya. So para may idea din tayo kung ano sasabihin natin na pricing. So may advantage kapag sinabi nung employer yung range niya, yung salary range lang para doon sa role na yun. Pero pag hindi, mag-prepare ka din ng range mo dun sa rate for the role you're applying for. Ano ba yung amount na sasabihin ni client na ay ayawan na. hindi ako matutuwa pag sa ganitong rate ako na hire. So isipin din natin ano ba yung pinaka lowest na kaya lang natin i-accept. Tapos pagka meron kang ganon, kunwari hanggang $3 per hour lang ako. So, pagka binabaan pa ni client, ano ka na, magsabi ka na ng professionally na, sorry, the lowest rate I can accept is $3 an hour. So, pagka sabi niya na pass, yun, gano'n na lang. Walk away ka na. Huwag mong tatanggapin kung hindi talaga, feeling mo hindi ka magiging self-fulfilled dun sa rate na bibigay sa'yo. Kasi syempre, importante na fulfilled tayo habang nag-work tayo para happy tayo and mas maging productive din tayo. So, ito na yung sample answer pag hindi ka sure kung ano yung ibibid mo na rate. I am sure we can agree on a reasonable amount. In what range do you typically pay someone with my background? So, pagka tinanong mo na siya na gano'n, imposible naman na hindi siya sasagot, diba? So, parang ganito lang yung professional way of asking the client kung ano ba yung budget range. So, dito naman tayo sa impeccable proposals. Kasi minsan, dito pa lang yung iba naliligwak na, natin yung pag-create ng proposals para dito pa lang mapansin na tayo and mag-move on tayo sa next round. Ito yung gawa ng proposals. I know yung isa kong ginawa na template ay medyo mahaba kasi medyo ano yun pinagsasabi ko doon lahat ng mga experience and tools. Pero sa ngayon, mas uso na yung short proposal. So, dapat daw ay 5 to 10 sentences lang yung laman ng ating proposal. Ako usually, yung average na length ng aking proposals ay 5 sentences lang siya. Kasama na dun yung link ng aking portfolio. So, mas okay kasi pag short, mas madaling basahin and mas maiintindihan ni client yung nilalaman. Tapos, sa unang sa unang paragraph pa lang, i-capture na natin yung attention ni client. Be witty in the first, but catchy siya. Hindi siya yung basta, I am interested to apply, gano'n, yung mga usual. Dapat medyo dating dyan. So, importante rin mag-add tayo ng work samples at the beginning. Dapat makikita niya agad yun kung kahit first 2 lines, syempre may introduction. And then sa third line, ibigay mo na yung link ng portfolio mo. Mas okay din na yung mga
samples lang na ibibigay natin yung best work lang. Kasi, syempre, pag nagsisimula tayo, hindi naman agad best yung magagawa natin, di ba? So, pagka, pagka medyo nag-practice na tayo, mas gumaling na, kung ano yung mga latest na gawa mo, yun yung ibigay mo na sample dun sa ina-apply mo. And then, pag gagawa tayo ng proposal, syempre, answer natin yung question na, why should I work with you? Talk about your experience and mention the number of projects you have worked on so far. Kahit sa outside Upwork or kahit sa platforms, kung may direct lines kayo before, pwedeng-pwede nyo sabihin dun sa proposal. Tapos, pwede mo rin i-highlight yung education mo kung relevant naman siya dun sa job na ina-applyan. Tapos, pag yung intro nyo o yung greeting, dapat very professional and friendly. Ako, ang ginagawa ko talaga, hi, tapos yung client name. Or, sabi ng iba, yung mga bloggers about sa pag-apply, pwede naman daw yung dear and client name. Pero ako talaga di ko ginagamit yung dear kasi para sa akin, tunog pang newbie siya, ganun. Pero pardon me, sa akin, mas confident sounding yung hi, tapos kunwari Mike yung pangalan ng client, hi Mike, tapos yung intro na. Tapos pag i-end mo yung proposal mo, you can say, thank you for taking the time to read my application. Lagay tayo ng question or call to action. Ito yung proposal sample na naka-include din dun sa course natin. Ito yung greeting natin, hi, tapos client's name. Tapos, i-address mo yung needs ni client dito. Ibig sabihin, binasa mo talaga yung job description. So, I see that you need some help uploading and upgrading some of the help with that and start right away. So, ito, sasabihin mo na dito sa second part, yung mga or yun yung mga things that you can do for the client para mas mapagaan yung day-to-day business transactions niya. Ang sabi ni Rowena, Coach, pwede ba i-mention ka experience sa corporate world? Related tasks? Oo naman. Siyempre, pwede. As long as related siya na tingin mo makaka-enhance chances mo na ma-hire dun sa role na ina-applyan. So, if whatever experience you think you have, which is related to the job post, then push in disclosing it. Okay, so proceed tayo sa next slide. So, ito na, naka-enumerate na yung mga things na pwede natin gawin for the client, yung mga tingin natin na makakatulong talaga para mabawasan yung workload ni client. So, number one, we can say, chat with you to determine pain points and processes that need improvement and uploading. Prioritize the above to get as much of your plate as efficiently as possible. Kasi, kaya tayo hinahan ni client para mas mapagaan yung pang-araw-araw na routine niya kasi madalas sila sobrang busy na wala na talaga silang time for all the things na kailangan nilang gawin. So, yun ang i-highlight natin. Dapat, ito matutulungan kita sa ganito. Pag ako hinire mo, mas magiging convenient yung araw-araw mo. So, ito pa yung isang example. Document all new processes and systems so that it's very clear what's getting done, who's doing it, and on what schedule. Once we establish the new processes, I would look for ways to optimize this and save you even more money by taking some of the more administrative tasks and delegating them to my team. With your approval, once stable processes are in place, I usually try to save my clients money by assigning some of the ongoing management to my team who cooperate at a lower rate. Papakaramdaman lang natin yung kung ano yung ayaw ng client. Mas maganda kasi na para malaman natin yung mga ganito, mag-check muna kayo ng feedback ni client dun sa Upwork or sa other platforms. Sa una pa lang, bago kayo gumawa ng proposal, basahin nyo na agad yung mga feedback ni client. Baka may mapulot kayo din na yung mga do's and don'ts or yung mga ayaw ni client. So, over time, we will continue to try to find ways to make your life easier and your processes improve. Ito na yung question na sinasabi ko.
Do you have any questions for me? Tapos, ito na yung minention na niya yung samples or yung portfolio niya. Please see attached samples for your reference. Ako ito lang usual na ginagamit kong closing para dun sa cover letter, all the best. And then, first name nyo. Pwede rin naman na full name, depende sa inyo kung ano gusto nyo. Pero ako nilalagay ko lang yung first name ko. So, may mga tanong ba kayo sa ating job application 101? May tanong? Pwede po magsalita, libre po magsalita. Hi, Coach. I have a question. Okay. Iris, ikaw ba yan? Yes, Coach. Sige, sige. Ayan. So, Coach, kasi di ba sabi ko nga sa'yo, wala pa talaga akong experience sa ganitong industry. So, pag nag-apply po ba sa kagaya ng sa Upwork, meron na akong 60 connects, tapos nag-try ako mag-submit ng mga proposals. Yung mga proposals na sinubmit ko, wala talagang feedback, walang parang hindi talaga pinansin. Ano kaya, dahil kaya to doon sa mali yung ginawa ko kasi hindi pa ako familiar nung una sa mga pag-submit ng proposal at saka ng cover letter. Hindi kaya dahil doon? Or wala akong nakalagay na experience doon sa Upwork account ko na related doon sa ina-applyan ko, since wala talaga akong experience dahil nasa BPO industry ako. Okay. So, siguro meron lang ka ng konting tweaks doon. Masishare mo ba sa amin yung isa sa mga proposals na sinabi mo na hindi pinansin? So, magbigay lang ako ng feedback doon. Okay, sige, mag-open ako ng isa, Coach. Sige, paste mo lang dito sa Ala, nakakahiya. Sabihin ko na lang. Hindi, sige, sige. Kasi okay kasi pag binabasa ko kasi pagka kasi spoken, medyo nakakalimutan ko agad Sensya na. Nakakalimutan ako. Sa chat. Ito yung nilagay kong maikling-maikli lang yung kasi nakalagay lang dito, Coach, parang cover letter lang yung lalagyan mo ng tawag dito ng yung parang pipilapan mo. So wala naman ibang proposal na nakalagay. Tapos i-chat ko sa yung ginawa ko. Sige, sige. Sensya na, please lang, open for criticism. Hindi, don't worry, ganun talaga. Sa simula, talaga lahat tayo may learning curve, diba? Yan, Coach. Sige, sige. Ito, start tayo sa, hi there. Nakita mo ba yung pangalan ni client? Wala, hindi ko makita Tinatry ko siyang i-search doon sa doon sa feedback niya. Wala akong nakitang feedback. So, wala akong mailagay na pangalan. Okay. So, pag walang pangalan, pwede naman na hi lang. Okay. Okay. Pero yung iba gumagamit ng hey, pero ako, para sa akin, informal kasi yun Kaya hi pa rin ako. Doon pa rin ako sa hi. So, ito, technical support representative. Ano pala yung role bago ko i-review to? Ano yung role na nakaya mo? Ang hinahanap nila, Coach, technical support, healthcare support, filing documents, answering telephone calls, troubleshooting computer, dispensing drug description, cashiering, parang ganun. Yun, nakalagay po sa job details. So, ito, yung quiet, dapat hindi siya quiet. Dapat yung definite number of years of experience. Okay. So, lagay mo siya. Ilang years ka na sa TSR? Sa TSR, 5 years. Sa customer service, 4 years. Oo, so, dapat tayo, sa umpisa pa lang yung sabi ko kanina, catchy, dapat i-grab na natin kagad yung attention nila sa simula pa lang. So, pwede mo i-start yung, katulad dun sa sample natin, I see you're in need of a technical support representative to help you with ganito ganyan. Para sa una pa lang, ina-address na natin yung needs nila. Kasi I think mas okay yun na yung mismo
Yun na yung mismong opening statement mo. Para yun pa lang, iniisip na nila na, ay, attentive to, and meron kang attention to detail. So, sige, just after ng review ko, ikaw na magsasalita. Regarding sa pag-apply sa Upwork, ako kasi hindi I want na Okay. parang pagdating sa ano, 'di ba? It's like we're selling ourselves. So ginagawa ko pag ano, matagal na yung client, like it has a lot of feedbacks na naggano ko, bago ako nag-a-apply or bago ako nagsasubmit ng application, chine-check ko muna yung profile nila. And then, nire-read ko yung mga reviews kung may pangalan bang nilagay yung freelancer. Like, it's great working with Daniel, for example. So, yung ginagawa ko, before ako nagsasabi, instead of generic na, hi there, ang ginagawa ko, hi Daniel. So, parang, di ba? Yun nga rin yung sinabi ko kay Riz dun sa one-on-one namin. Ang kaso, hindi daw niya mahanap, wala daw pangalan dun sa reviews. Oo, okay lang. Pero in most cases, pag ganun, check mo lang talaga sa mga reviews niya na tawag dito, about sa feedback. Mostly kasi nandun may mga nag-feedback. Oo. Tapos sometimes kung naglagay sila ng link ng website nila doon, hanapin mo sa website, di ba? Usually naman merong about us doon, nandun yung name nila. So, you can start with that. Ganon. Tapos, instead of, I am confident that I can do a great job for you, mas okay na sabihin na siguro na, I can help you with this and that, yung mismo mga task na naka-indicate dun sa job postings para mas specific siya, and yun nga, para masabi ni client na meron kang attention to detail. Tapos, itong I guarantee high efficiency and quality of my work, dapat sa gawing dulo na lang siya. Ang i-highlight natin sa una, yung mga things na magagawa natin for the client, dapat specific, and kung ano yung mga skills mo na kailangan for the job, i-enumerate mo rin sa gitna. And then, yung mga work samples, and then, ito yung closing, yung I welcome the opportunity to discuss with you my skills and strengths. Parang may kulang. Anyway, yun, pwedeng yun, mas okay yata na to better serve your projects. And thank you for taking the time to read my cover letter. Ako lagi kong ini-end yung proposals ko ng let's chat to discuss more details about your project. Para sinasabi mo sa kanila na halika, usap tayo, parang gano'n. Oo, parang nagbibigay ka ng parang signal na, hey, I'm interested, let's discuss things about this and that. Kasi pag parang mo na yung cover letter ko, okay na, tapos na. Ganun. Parang mas malaki yung chance na ma-ignore ka pag ganun eh. So, yun, dapat talaga meron tayong call to action at the end. Tapos, yun nga yung all the best. Tapos kung ano yung, bago pa yung closing, dapat meron din tayo makapromise natin na pagka ako hinar mo, you will not regret it, parang ganun. Pero wag yun yung gagamitin niya. Yung parang mas more professional way of saying that na, kumari, if you hire me, I guarantee high efficiency and quality work that is delivered on within or ahead of the deadline. Mga ganun. So, yan. Meron pa ba ang ibang questions? Sabagay, pwede pa kayo magtanong later kung may mga questions kayo. Ano na po? Okay, thank you din for asking, Riz. So, ano ba, kailangan na yata ni Coach Jessa? Kailangan na niya mag-leave? Gagawin ka na ba, Jessa? I'm sorry, ano yung time?
Nag-chat ka, may gagawin ka na ba? Or you Oh, can hindi, proceed with your, baka, yeah, we presentation? can proceed, we can actually proceed. Pero baka may ano pa, tawag dito. Nag-lapse na kasi tayo ng 1 hour, baka may gagawin pa yung iba. So Hindi, ano, okay lang ba sa inyo? Magpa-present din si Coach Jessa. I know I promised na 30 minutes, sorry, napahaba. oo, so, if ever, or if di na kaya ng time nyo, we can proceed naman next week na lang instead. Nag-okay naman sila. So I'd like to hear the feedback of the majority, if ano. Sige, sige. It will be short naman lang. It will be short lang naman because it's 16 slides, and then I'm just going to show you the samples of how I do the applying online. So we can move forward next week na lang if ever what do you call it one, if may gagawin pang majority of you. Nag-raise hand si Emily. Ano po yun? Yes po, Coach. Tanong ko lang po sana kung okay lang po ba na I mean, gagawa po ng kung ganito yung yung coaching parang nasa sa online ng online video yung coaching, okay lang po ba kahit may time po ba yung isa sa inyo ni Coach J o Coach Mai? Yes. Yeah, okay lang. Ako okay lang. Anytime. Pero I cannot guarantee na right away makakapag ako Pero nalang sabihin nyo na urgent, so ganito. Kasi most of that, may trabaho din kasi ako. Pero I situate that every weekend, I am always available naman. I'm sorry, Ay, hindi ko sige masyadong po. naintindihan kasi naputol-putol. Ano ulit yung question? Sorry. Po. Ano ulit yung question? Hindi ko masyado naintindihan. Naputol-putol kasi yung line, sorry. Ay, tatanong ko lang po kung okay lang po ba sa inyong dalawa ni Coach J tsaka sa'yo kung may time po kayo na makapag video call while habang nag-a-apply po kami sa Upwork or kaya kahit na anong sa link yung habang nag-a-apply po kami or nag-aano kami sa applications namin kung okay lang po ba mag-guide nyo kami online video call. Ganun po. Actually, itong webinar natin ay plan na gawin tong weekly thing. So, pwede kong i-bring up yun every week pag nag-webinar tayo. Kasi okay lang naman siguro no na para rin ma-share sa lahat kung paano talaga gagawin yung proposals. Every week then, we will be sharing tips and guides. So, kahit kami, we are having having difficulties in getting clients kasi first is the problem talaga yung competition sobrang tight. So it's either you need to sa experience lang marami pwede ka kunin ni client. So dito na tayo sa rate lang talaga nagkakaano. So if naghahanap si client ng mas less, kahit gaano ka pa ka-experience, of course, dun siya kung saan siya makakapag-budget. So, sometimes it's not the content we submit, it's the rate and the budget of the client na kino-consider nila. So, that's why, even if you are newbie, then do not get, huwag kayong ma-disappoint or ma-discourage na hindi kinatanggap kasi there are a lot of things to consider. So, kami nga na-experience, nagkakaroon din ng pahirapan din yung paghahanap ng clients. So, do not get discouraged lang talaga. So, just what we will be sharing on a weekly basis yung mga guides and tips on how you can improve your cover letter. Then also, if you have if nakahanap na kayo ng job, for example, if you have certain questions related to, for example, Amazon, Shopify, or something like that, you can always count on us naman. You can send us a message or something like that. Ayun. Yun, tama si Coach Jessa. So, ito yung kinaganda ng program namin dito sa Stellar Freelancing Academy. So, hindi lang basta mag-enroll kayo, tapos manonood kayo ng courses, and then bahala na kayo sa kung anong gusto nyong gawin, di ba? Hindi ganon. Ang
goal ko talaga dito, nung in-establish ko tong SFA is magkaroon talaga kayo ng guide or mentor habang ginagawa niyo yung mga projects and habang nag-a-apply kayo. So, hindi lang siya basta yung may 2 hours na free na one-on-one coaching. So, after nung one-on-one coaching na gagawin natin by schedule, meron pa rin continuous support after nung nung session na yon. So, tuloy-tuloy lang yung support namin sa inyo.